kami. Sapay la ko ma, tayo nga na tayo bigat, kit itultuloy at panangandi ngayon yung kada kami. Kaya manakapo. Thank you, Auntie. May bakman garag ulit ni Auntie Feli Rose. May sutiin na unang anak day dilula. Bangyara dili tayo aming kakabusat. Pagyaman na ini anus yung anak andi ngay kanyami. Sapay la ko maapo. Anusan da kami ngandi ngayon ngayon gana biga. Tani uray no kaskasano. Iniinang ko nga talaga. Uray na ungit kanyami. Gusto lang. Ungit na kada kami kakabusat. Ako nag-idingaw rin ang kainang. Duma na dagura miking kainang ko kuna. Hindi nga may subling. Di anos mo ka na kami. Nagkakabsat ko nag-inang ko. Manarigat kayang kakabsat. Di mawalan di na. Nauray kas sa nulaing. Narigat mi nga maawat. Tamu yung hindi. Nagado kami ng kakabsat. Pinagtarakin may kanya na oray lasod ti makabulan. Siyak nga mananda, siyak tinawgit ti kakabsat ko. Pundo na itaw rin damag kayo. Nanadalang ti may sakabsat ko nga wani ti rabii. Kunang panay pang nakaawat ti magbangayo. Kuna Gimang maminpinsan laingin, gipay tayo ti atensyon tayo ti inatayo. Ngamang tarakin kanya na. Iso nga gyaman na kapon, nahuray kaskasano laing. Nagyandi nga hindi kakapsat ko, ngawada ka mga walo. Pati apo kumanapo ang kapanagparayag. Nakandi nga ita amin na kami. Pagyaman ang kapo kay talaing di may sarita. Hinarigat apo di mawalan tiila. Thank you, Auntie. Ay bakman garod ni Uncle Boy D. Nabigat siguro lang tayo. Ni Auntie Mary Jane Naval. Na iso iti dito iti nagiganan na nga adon ni Lola. Imbang nga rabi tayo amin kakabsat. Sakbay nga nakisalaysay no kasano ti kanagkadwa may kinina. Kablawang kay man payapo tinaimbang nga rabi tayo nang nangruna iti punong barangay may ito'y kabarangay. Ni Olivan Antonio kastamit apo dagiti tanod na nga kanayon nga mang subsubaybay kanyami iti rinabi iapog yaman kami kanyayo kastamit din apo dagiti kabarangayan mi dagiti kakasinsin mi kakanayon nga mga dandingay kada kami agyaman na iti kanayon nga supag tayo kanyami. Nagringat gayam ti mapaknaan ni Dios to'y aglalo to ina iti makukaw nang nagmaibagan no kasano ti pinangipatig ko king kaamon taysa ato kami nga anak mo nino apay masaklat na tingay kayat mo nga pagyanan. Pakawanin naknang no naman minsan ipasa ka. Tingayat mo. So, medyo mabainak niya sa huwag na siyang laing. Tingayat mo nga pagyanan. Mas naman ako nga pagyaman at tibo nga pamilya. Tawaray mo. Awana, gat isuta po, hindi magtaragan ganinanan ko. Ano ko na iti manugang ko. Ngano dato ma. Kapain na. Norean maawatan ti manugang ko.
na pakawanin maklot ng magkurangan ikaw. Ginagawat ko. Ang nakadumay luklok ngayon naglalo na siya ako ko. Kaya yun naman. Magkikakaintakin kahit di rin nabihin na. Kasi may balat na yung mga nabitay kami. Thank you, Auntie. Ay, bakman garod, iti may samit ng kapipintasan nga anak day di Lola. Marites, Auntie Marites Resurrection. Sakbay ni amin na pukit, agyaman ang sininay bang narabitay amin. Ilang may bakin ilang ko idubingak talaga nakaungungit. Ngim bigyan kinaungit na nagnakmak taan ngayon suro na kanyak na tandaan amin. Dati amok idibalasang ako lumadayo akit. Nutungalaw kanya nakit matay nga sang pitak isungahanak balay agbaybayag yan di pagyanak idi. Tano aglabakit malagip kung inang ko agsang sangit aklat ta idi. Uray damagin yung imanang ko. Nadalat may ibagak ako. Thank you, Auntie. Ay, bakman garod iti may sapay nga lalaki ang anak day di Lola, Uncle Aldrin. Sakon man pa po nga ka. May kokmit ti huwagin minalang may naong kay pa iti ng mga rabi tayo amin. Di nalang may talaga nga nauwi. Nauwi di dupin kami. Yung uray no kasta hami nga inimpin yung tibarukong may dito nga kwa. Kinawid na katakan bidupin kami. Sila ka po, Ket iti bunso nga anak da di Lola, Auntie Maricel Andaya. Pag nga-arabi tayo min ako, kit sapay ta tuntuloy tayo nga kinakuha tayo nga nabigat nga may tulog tayo ni inang may iting nga uding daw. Ilang may bakit inang may apo kit on patingga na kinaamos na kada kami na dungo amin kanya may uray man bay bagata na umit tayo mamanang ko kadamanong ko ngim sakit na utang nakman apo ngim nakmit pulos na kabil kupit na rin na kinabil na ni nanang deta lang inang kitagyaman at ipanagparakil mo kanya jak may subli iti ayat ngim bahay mo kanya bayat panagdakil ko yung gana ita nagrigat kayam di awan inang na Thank you, Auntie. Ket ay bakman pay dagiti apo ko day di Lola Conception. Unaiklatan ni Kuya Jomer Campos. Nembang na rabi tayo amin kabanggaan kakapsat kasinsing kinam amin nga dito yung nga rabi tilang may message ko nga inulola mi salamat ak iti kinaimbag na lola nagiti mamagpala na karagiti apo ko na karagiti kalapsat na
Okay, thank you, Kapsat. Kay bakman pa nga at sarita dito ni Adrian Naval. First time pagsuot ti ado atao. Sakbay ti amin apo kayat kuman nga kablaawan kayo ti naimbang nga rabi ikakabsat. At bago ag-share kanyayo atin may isang verse nga gapu iti Revelation 21 verse 4. Nga kunana punasen nanto dagiti luwada. Awanton ti patay ladingit sangsangit wenno ut-ut. Agsipod ta lima basen dagiti imon una nga bana. Kin lola umuna ti amin pakawanin na kami ti nagkurangan mi kanyang lola. Pakawanin kumamit dagiti apo kong nga madi makaawit. Di bubusay mo. Kat pagyamanan mimit, tibiyag mo, tanawan ka, kat awang kami mit ko mga apong. Agyaman kami pa iti ayat ken pamatig ngayon kain parik na tumong damay sa kada kami. Numan pa ay aduti nagkurangan ni ken ka, kitsapay kumata kanayon na kami latang nga tarabayan, kanyahaan nga baybayan. Lola, nga Rod, Diyos ti gumuyog ken gaken ay ayatin da kaunay. Atin lang ti may iba po. Thank you din. Ay bakman ni Edmar Naval, nga anak ni Auntie Mary Jane Naval. Naimbang rabi di amin na po, kaparangan nga Tarsantay Isabel. May share kami ako, kayo kinilola. Agyaman kami, kinilola mi. Manipot babasit kami. Malagit ko, iti ubing kami pa iswapo iti may isang mga ewan kanyami. Pagkabsat, walang kaligay kasinsin po. Diyan kami apo balayda, diyan palang salok iti enti balayda po kita yaman kami lola kita pakawain nak iti kanayon nga pinangsusutit ko kanyam bayat nga kadam dito balay kita sabay ko matanakbit nga sutsutili kastaman pa pagyamanan mi nga road kita gusto po di kumuyog ka ng lola kita trabaho na kami kung mga pamilyam yamyaman kami lola iti panagayat mo kanyami. Thank you. Thank you so much. Dagijahan nga nakapagsarita tatta ket dapat tinubigat. Actually 20 kami amin nga kakasinsin numandanda pang 21 siguro hindi siya na-recognize siya. Sakbay na nga ay agsarita kahit kuman nga kanta. Siguro dahil iti maudi nga kantak kanyanan. Ang puso ko